Welcome back po sa KAPWA channel. Salamat po lahat sa nag-subscribe, nag-like, nag-share nito sa social media. Thank you po sa inyo lahat for all your support, nagko-comment, lahat po. At sa lahat po ng mga na-encourage na about na encouragement natin sa KAPWA channel, sa KAPWA page. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you all po. And tonight, meron tayong unboxing na gagawin kasi meron tayong binili para sa ating vlogging equipment. So, salamat po sa provision. Salamat kay Lord sa mga provision po. Pero bago tayo mag-unboxing, gusto ko lang i-share sa inyo ang Galatians 6 verse 9 in the message version. Nilipat ko siya dito sa aking devotional notebook. Ayan. Bigay ito sa akin ng isa kong life group. Anyway, ito po yung sabi niya sa Galatians 6 verse 9 in the message version. Sabi dito, so let us now allow ourselves to get fatigued doing good. At the right time, we will reap the harvest, a good crop, if we don't give up or quit. So let us not allow ourselves to get fatigued doing good. At the right time, we will harvest a good crop if we don't give up or quit. So gusto ko na kayo encourage na huwag po tayo maghinawang gumawa ng mabuti para sa ating kapwa. Ano man yan, ginagawa natin, pinag-pray natin sila, mini-encourage natin sila, ano pa, nililibre natin sila, ano pa ba, minamahal natin sila, yung mga kapwa natin. So, huwag tayo huwag tayo magsawa sa paggawa ng mabuti sa ating mga kapwa. Kasi ito yung gusto ng Panginoon, ito yung nais ng Panginoon. Ang kumuha tayo ng mabuti para sa iba, hindi lang lagi sa sarili natin. And encourage na, ano man ang ginagawa mo para sa iba, hindi yan kakalimutan ng Panginoon. Kung ano man ang ginawa mo sa iba, babalik at babalik din yan sa iyo. So, yung kabutihan na ginagawa mo, hindi yan makakalimutan ng Diyos. Alam niya kung anong ginagawa mo, alam niya kung paano mo minamahal ang mga kapwa mo. So, gusto ko lang kayo encourage na, sabi doon, at the right time, we will reap a harvest if we don't give up or quit. So, huwag tayo magsawa na mahalin sila, kahit ano pa man ang ginawa nila sa atin, or ano pa man ang nagawa nila sa'yo. Huwag ka maghinawa na gawin ang mabuti. Di ba nga sabi, do not repay evil for evil, but repay evil for goodness. So, kung nakagawa sa'yo ng masama, di palitan mo ng mabuti, di ba? So, si Lord naman kasi ang nakakaalam ng lahat. So, ano man ang ginawa mo sa kapwa mo na mabuti, hindi yan kakalimutan ng Diyos. At meron kang reward sa ginagawa mo. So, kung ano man yan na mga gusto mong gawin sa iba, gawin mo, huwag mo hayaan na meron kang mga hindrance sa puso mo na, ay, ginawa ako nito ng masama, so hindi ko nagagawin ng mabuti to. So, lagi mo lang iniisip ng masama na ginawa niya. Pero, I encourage you na kahit ano pa man yan, gumawa ka lang ng mabuti sa kapwa mo at ang Diyos ang bahala sa iyo. Si Lord ang bahala na mag-bless sa iyo. Si Lord ang bahala na iingatan ka niya, at ano man ang mga kailangan mo, si Lord din naman po-provide para sa iyo. So, tandaan mo, huwag kang mag-give up, huwag kang mag-quit. Gawin mo lang kung ano ang tama at sinasabi sa Word of God. Okay ba? So, yun. So, ngayon, mag-unboxing tayo. So, ililipat ko yung camera. Tingnan natin kung maganda tong nabili nating ring light. Okay? So, mag-unboxing na tayo. Ito ay isang blessing sa atin. Okay po? So, thank you Lord sa blessing. So, hindi ko alam actually paano talaga ito gawin. Kasi, syempre, first time lang naman. Tingnan natin kung ano yung nasa loob. Kanina pa tong umaga, pero hindi ko siya nakita kasi ayan. Hindi ko siya nakita kasi meron akong pinuntahan. Merong work kanina umaga. So ngayon ko pa lang siya makikita. Ayan. Ngayon ko pa lang siya makikita. Ngayon ko pa lang siyang ma-review kung maganda ba or what. Pero alam ko maganda to eh. At ako naman yung ng seller nito. At maraming nag-order. Ang nakalagay doon ay wala. Nakalagay lang pala dito yung presyo niya. Sorry. Okay. So,
sorry. Ano yung camera. Sorry. So, marami pa tayo kakailangan sa vlogging equipment. Ito ay isa pa lang. So, marami pa tayong prayer request para sa ating vlogging equipment. Lahat naman to blessing sa atin ng Panginoon. So, lahat ng to pinag-pray natin. Ito nga siya. Ayan. Ayan. Kita niyo ba? Okay, sabi dito, ring fill light. Ayan. Ring fill light. And 26 cm yung size. 26 cm. Ayan. 26 size. Okay. Ito ay hindi siya flat type, bulb type. Bulb type siya. Kaya siya mas wide ang ano niya, mas wide yung range ng ilaw niya. Okay? Ayan. Mas wide yung range ng ilaw niya. Hindi siya bulb type. Yun. Ayan. I mean, bulb type siya, hindi siya flat type. Kasi dalawang klase yung ring light. Yung dito niya, ano siya, flat. So, yun yung flat type. Medyo yung light nun, hindi siya masyadong kalat. Hindi siya wider. So, pag bulb type, like ito, medyo naka-emboss, wider yung ano niya, yung ilaw. So, mamaya, titingnan natin. Meron din siyang para sa phone. Ayan. Okay. Sama. Dito siya ilalagay. Phone holder kasi siya. Dito siya. Okay. Dito siya ilalagay. So, yun yung mga kasama nito. Para to sa phone. Pag nagbo-vlog. Okay. Kung ano-ano pa. Dito siya. Ikalagay. Ayan. Ulit na nga. At meron din siyang ball mount. Para to dun sa saan ba yan? Hindi siya nakafocus. Ayan. Para to dun sa niya, dito, sa stick. Okay? Ito naman yung buksan natin. Sana matagal, hindi siya agad masira. Pero mabilis lang ito dumating ha. Like dun nga pala sa selfie stick natin, dumating na din. Ayan, kaya hindi ko nahawak yung phone. Saka hindi na rin nahirap mag-vlog kasi dumating na rin pala siya. Mamaya ipapakita ko lang siya. Dito nakalagay ang ring light. Ayan. Ayan. Ito nakalagay ko. Ito. Ayan. Ito siya ikakabit sa dulo. Ayan. Ang dulo lang.
na siya. A few moments later. Yung light natin. Oh. Ayan, natayo na siya sa wakas. Hindi pa yan yung pinakamatangkad niya. So, pwede pa siyang pataasan. So, pag walang ilaw, ganyan. Yun yung pinaka, ano niya eh, pinaka mahina. Inadjustan ko na siya, pinaka mahina. So, adjust natin. Kasi meron siyang, ayan. Ayan, di ma-focus. Ang hirap pala mag-unboxing. Diba? So, ayan. Salamat po sa lahat ng, yung mga, ko dyan. Kung ano-ano. Hanger. So, ayan. So, pag pinalakasan, ayan, ganyan, lakas. Pag pinahinaan, yan po yung pinakamahina niya. Hindi ko alam tong isa. Ayan, nag-iba-iba po siya ng color. Yan. Ayun. Yan. Okay, 1, 2, 3, tatlong color. Ayan, 3 colors po siya. Okay. So, pag pinataasan siya, ito, at patataasan natin kung gano'n siya kataas. Wait. So, pag mataas siya, ganyan siya. Ayan. Mataas pa siya sa akin. So, mataas pa siya sa akin. So, yan po yung ring light natin. Kaya, adjust ko yung color. Ayan, yung isang color. Ito yung isa. Ito yung isa. Okay. So, subukan naman natin ilagay doon yung dyan na. So, lalagyan ng phone ng camera natin. Okay. Wala nang ilaw dito sa kwarto ko. Okay, subukan natin na walang ilaw. Ito yung unang effect ng light. Ito yung isang effect ng light. Medyo nag-blue. Tapos ito naman isa. Ayan. Ayan. Isa. Isa. Ito naman isa. Hindi ko naman naman ring light pag naka-eyeglasses. Dapat pala walang eyeglasses. Ayan. Eyeglasses. Pero ang labo, hindi ko makita yung screen. Ayan. So, ganyan pala siya. Tapos, pag ganyan yung isa. Yung isa. Ayan. So, makikita siya naman. Magigets ko na siya. Ano na. Okay? So, tataasan natin. Liwanag ko siya lalo. Pinakamaliwanag yan. Wala tong ilaw walang ilaw dito sa room. Ayan. Masyado nung malakas ang ilaw. Ayan. So yun. Pinapahinaan ko yung ilaw. Ito yung pinakamalakas na ilaw. Ayan, blue. Yellow. So, medyo malakas na yan. Yan yung pinakamalakas. So far, okay naman yung review. Maganda naman. So, maraming ito sa blessing dito. Ito po pala yung in-order natin right. So, hindi mo natin kailangan pang maghawak-hawak pa nag-vlog kasi meron na rin tayong ganito. Ito ay blessing din sa atin. So, hindi ko na siya sinama sa unboxing pero maganda din. Hindi kasama yung Bluetooth. Ayan. Ayan. So, maraming pa tayong mga pinag-pray sa ating vlog equipment. And of course, pwede nitong hiramin na ring light. Siyempre, i-share natin itong lighting. Pwede niyo pong hiramin itong ring light. Kung gusto kong hiram, pwede niyo po itong hiramin. Sige po. So, dito po mag-i-end ang ating vlog sa ating unboxing ring light. Bye!